Bulang lang, tsaka cauliflower rice. Yan. Ito yung kalabasa. Lagay ko na yung mga gulay-gulay. So, lagyan na natin tong parda. Palang pala, parda. Ulit. At, lagyan natin tong parda. Parda ulit, palang. Palang. Palang sa Ilocano. Ilocano ay palang. Yan. Yan ang tinatawag namin palang. Hirap maluto ito eh. Yan, palang. Mahal ang palang dito ah. Napakamahal. Tapos, next ko na yung talong. Okra na rin. Sitaw na rin. Halo-halo na yan. Yan. Talo-talo na yan. Talo-talo na. Tapos lagyan natin ng ano yan, ng isda. Inibigay ni Ate Josie, ating co-worker. So, yung ampalaya, huling lagyan na. Yan. Tapos yung malunggay, syempre mamaya. Yan. Ating kulay-kulay. Bulang lang. Mabilis ang luto. Okay. Mabilis naman yan. So, kunin natin yung isda. Ipatong na natin dyan. Ay, Jeno. Luto tayo ng bulang lang. Tapos ito yung mga isda na galing sa ating coworker. Yan. Mr. Veracity, Jeno Bean TV. Ang ating simpleng ulam, kabsat. Magbubulang lang tayo. Ito ay may isda. Lagay natin dyan. Yan. Gulay tayo kasi protein tayo kahapon. Hindi maganda yung puros karne. So, ito ay bulang lang Ilocano. Simple pero wala nang saluyot. May okra, may kalabasa, tapos ano pa ba, sitaw. Yan. Konting tubig lang para para mas masarap. Mahirap yung maraming tubig. Yan ang ating bulang lang Ilocano. May isda, talong,
Galing sa organic market, napakamahal. Especially itong tinatawag na pallang. Yan, napakamahal dito niyan. So, yan po ang ating gulay-gulay dito sa California. Simpleng buhay. Yan. Yan ang ating pagsasaluhan mamaya. Magbibigay din ako ng pagkain sa aking katrabaho. Kasi kailangan i-share mo ang iyong pagkain. Okay? So, antayin natin ng konti. Antayin natin ng konti ang ating yan. Ang ating ito may ano tayo, may cauliflower rice. Ano ang cauliflower rice ko? Kasi iniiwasan ko ang rice kasi tumataba tayo. Pag napapasarap tayo sa pagkain. So yung cauliflower rice ang ating ano, ang ating substitute. Yan, ating cauliflower rice. Na-microwave ko yung cauliflower rice 6 minutes tapos ilagay ko sa dry pan, no oil. Tapos nga ito nga ang ating gulay-gulay, konting halo-halo. Yan, kailangan yung gulay, yung kalabasa kahit madurog yan, ayos lang yan. Ang ating pagkain. Okay, ganyan ang simpleng buhay. Pwede ka na siguro ilagay yung ating talbos ng basan ko muna yung talbos ng aking malunggay kasi galing sa backyard. Yung talbos ng malunggay kailangan siyang malinisan at kailangan maluto ng todo ang ating talbos ng malunggay. Linisan natin ng backyard. Yan, pwede na yan. So, ang ating talbos ng malunggay galing backyard. Yan po. Galing po yan sa backyard namin. Ang ating malunggay. Okay? Ating malunggay po yan. So, ganyan lang. Simpleng halo-halo para ma-mix. Diba? Yan ang ating ulam. Gulay-gulay lang tayo. Yan. Masarap po ito. Masustansya. Ang ating gulay, mga kapatid. So, pwede sa mga bata. Gusto nila kasi especially pag may kalabasa. Gustong gusto ng mga bata pag may kalabasa. Okay, yan ang ating pagkaing niluto ngayon. Yan, bulang lang na may isda. Galing kay Ate Josie. Salamat Ate Josie sa iyong binigay na tawag nito isda. Kakaibang bulang lang ito, ano? Yan, napakatamis niyan kasi yung kalabasa na yan matamis kasi galing sa ano yan, organic market. Tapos ilagay din natin yung ampalaya. Yan, yan. Tapos na yan. Yari na. Yari na. Hanggang kasimple. Yan. Ang ating simpleng gulay. May kailoko. Okay? Ito ang ating cauliflower rice. Ito naman ang ating cauliflower rice. Cauliflower rice. Pwede na rin ito. Kakain na tayo. Okay? Cauliflower rice.
gulay natin. Ready na yan. Ayan. So, pwede na po ito. Pwede na pong lantaan. Pwede na pong lantakan yan. Ayan, pwede natin tirahin. Ating bulanglang Ilocano. Medyo malamig ang panahon na may isda siya galing kay Ate Josie. Ayan o. So, magiging masarap ito. Pure gulay mga kapatid. Ibigyan din natin sila. Okay? Takam-takam na ako. Takam-takam na ako. Takam-takam. Okay na yan. Okay, yan po. Ang ating pagkain ngayon. Salamat Panginoon. Dahil sa masustansyang ulam Panginoon. Marami pong salamat sa inyo. Yan ang ating bulanglang Ilocano. Okay? Thank you Lord sa pagkain. Kain na natin, no? Okay. Mas maganda kasi pagka half cook lang yan. Ang ating pagkain. Yung ating cauliflower rice ready na rin. So, napakasarap na ito. Kahit hindi ko pa natitikman. Mapapaing na ako. Yum, yum, yum. Okay, kain na. Salamat Panginoon. Salamat po sa pagkain. Simpleng pagkain pero masustansya. Maraming salamat po Panginoon ko sa pagkain. Thank you.